guys, welcome back sa channel ko. Bali, mag-upgrade tayo ngayon ng RAM. Itong kasing isang HP na to, dapat RAM upgrade lang, pero sira yung hard drive niya. So ngayon guys, i-upgrade natin ay ito na, para mas bumilis siya. Yan guys, bali na-test ko na to na sira talaga yung hard drive niya. Kinabitan ko muna siya ng extra kong yan, HDD na galing laptop. So yan guys, no, teka lang yan, yan guys, galing to sa laptop ko. So gumana siya, may OS to eh. So yun guys, tsaka yung hard drive niya kasi may maingay na sa ano niya, sa disk. Tsaka kaya eto, tinry natin. Ayun na mag-boot, corrupted na yung OS. So yun guys, may mga, kita nyo, may mga extra tayong RAM dito, mga pan-test. Dahil ito ay medyo dekada na yung HP na to. Yan. Yan, made in Tokyo pa to. So na-upgrade naman guys. So ito, pinaabot ito ng 10 GB na RAM, kaya naman. Basta pare-parehas lang ng speed niya. So yun na guys, no. Wait lang, after natin ikabit to, kakabit ko muna. Lagyan natin ng operating system. At tingnan natin kung magbo-boot siya. So yun guys, no, na-install ko na yung SSD. Ayan, patapos na yung Windows 10, yung operating system natin guys. Hindi ko na video yung paglagay ng SSD guys, sinarado ko na kasi. Ayan. So guys, tignan natin kung magbo-boot siya, kasi ang main po nito problem, ayaw mag-boot. Ayan guys. So ayan guys, hintayin lang natin. Ulitin ko lang guys, no, troubleshoot ko to. Pag boot niya sa logo ng Windows 7 pa to, kasi nung last Windows 7. After nun, wala na. Black screen, tsaka cursor na lang ng mouse na nakikita. Yung HDD niya na last, pasira na guys. May tumutunog ng something eh. So may siguro pwedeng corrupted na yung operating system. Ayun, nag-try tayo ng ibang hard drive, okay naman siya. So yun nga. So eto guys, tinanong ko muna may-ari kung i-upgrade na namin or bibili ng bagong SSD. Okay na. Okay guys, no, balitaan ko kayo mamaya guys. After nito, magulo pa rin yun. Yan, mga troubleshooting natin guys. Mga RAM, wala lang tayong DDR2 medyo masakit na sa ulo kasi yung na-encounter ko siya may DDR2 pa eh. Wala na tayong makukuhanan na DDR2 or meron mas second hand. So yun na nga guys, no, hinihintay natin siya, just a moment lang daw. Ito guys, pakikita ko na rin kung paano mag-reformat, easy step lang. Ayan guys, di-disconnect nyo muna sa nyo, sa internet nyo guys. Ayan, yes mo lang yan, feeling ka lang na sa stage ka. Ayan guys, feeling US lang guys, kaya kahit pa paano skip mo lang yan, skip. Konting guide lang to guys. Yan. Pag lumabas yan, click mo lang to, I don't have internet. Para easy way lang guys. Huwag nyo kiklik tong connect now kasi wala kang internet eh. So continue lang with limited setup. Lagay ka lang ng name dyan guys, online class on. Ayan guys, one hand lang eh.
Pwede na yan. Next. Huwag ka na maglagay ng password. Next mo na. Ito guys, depende sa inyo kung anong kailangan mo ito, pero ako kasi no. Puro no ko lang to guys. Depende lang sa inyo kung ano gusto nyo lang i-yes. Kung may kailangan kayo dyan, yes nyo lang. So yan, naka no agad lahat sa akin. Accept mo lang. No mo lang to guys, no. Kasi kung saan ka pupuntahin yan. Yan. Not now. Mamaya na yan. Yan guys, para mabilis lang ang pag-reformat nyo. Yan. Hintayin nyo lang guys. At naghahanda na si Win 10. Yan. Several minutes. Ito yung guys, no. Meron pa akong ito inuna ko bali 3 to. Yung isa sinuli, binalik ko na dahil DDR2. Sabi ko bibili pa ng RAM. Kung gusto nila i-upgrade, bibili ng RAM sa Gilmore dahil maraming second hand dun. Pero hindi tayo sigurado kung gagana pa yung DDR2. So ito yung pinokus ko guys dahil troubleshoot ko siya. Sira nga yung hard disk. Kaya pinalitan natin ng 120 gig SSD. Ayan guys. At upgrade tayo ng RAM Kingston. May heat spreader pa yun guys. Ngayon yung luma niyang RAM, nilagay ko pa rin. Naglagay ako ng yung mga 1 gig lang guys 1 gig lang yung RAM niya. Kaya ina-upgrade. So nilagay ko pa rin dahil para mas tumaas pa yung RAM speed. Yung RAM niya. So guys, hintay lang nga ito, no. Okay guys, okay na yung natin, pag-install ng OS. Yan na siya guys, no. Okay. So ganun lang pag-install ng guys ng Windows 10. Pagpalit ng SSD, hindi ko na nasama sa video guys yung yung pagpalit ng SSD dahil medyo masigip yung loob ng HP. Yan. Ayun guys, konting guide lang yon para sa mga gusto matuto kung paano mag-reformat or mag-install Windows 10. So kailangan nyo lang na may bootable drive na USB. Diyan nakalagay yung OS nyo. Ngayon guys, pwede na natin lagay ikabit sa internet to para yung mga automatic update, ma-update nya na. Yung mga walang offline na driver, sa internet na lang siya kukuha. So yun na nga guys, nag-update na siya. Pag may lumabas palang restart now sa update, restart nyo lang guys para clean install siya sa mga system nyo. So hintayin lang natin ito matapos at ma-install yung ibang driver. Okay, after na ma-restart, balik lang tayo sa Windows update. Yan. Try mo lang. Yan guys. Makikita mo na siyang up to date. So yan, after nyan, pwede mo ka na mag-install ng mga Google Chrome, yung mga MS Office. So yun guys, sana nakatulong tong konting tips. Nag-start tayo sa upgrade ng RAM, palit ng SSD. So yan, nag-open na siya, nag-boot na siya ng maayos. Nagustuhan niyo yung video natin, huwag niyo kalimutan mag-subscribe guys. Yan, click nyo lang yung bell, tas all, para updated ka sa mga susunod nating videos. God bless guys, and see you in the next vlog.